Ang ito, di ba, Bet? Sobrang balo. Hindi naman da, ang email mo sala. Hindi magamit PC May na Facebook baga. Yan o. May Facebook ka, ako. Oo. Gusto ko marandang straight. Yan, mga tao na wala pa, hindi na kayo kong pizza. After tawa, at tapos, Mami, di ba ang tigagit ang mama niya? Punta daw. Bago lang ano? May birante. I love you. Activity dito. Okay, meron isa po.
Hindi mo pa rin. Magkabang. Ha? Iya. Bakit Ini yung dalam tao? kedua. Kalau Ayaw mo ba ng ano, ikis mo din ang kasi. Bila ako magkakaroon mo. Ano pa rin mo kasi? Ha? Lagi na wala. Hindi mo pa. Diba? Ano? Rose? Anong bago mo? Oh, magkaba ng yun. Yan, ganito. Pinagaw mo. Eh, ikaw na pala na Rose? Pinagaw mo. Rose. Anong pangalan? Rose. Hindi, ano ba yun? Halos para sa ano. Pero ang pangalan pag ano? Yo! Si Miranda pala. Out na! Ano problema? Ngayon ako. Hindi mo nang, kasi dyan mo siya nakadali mo. Hindi mo siya nung mula na. Hindi na, sabihin mo, gawa siya nung ano, tapos siya nung, Makot ka, magbabayan mo. hindi mo niya wala kong dyan palit, yung mga yun. Sabihin mo, gawa ano, gawa mong 20, tapos sa akin dyan. Out na! Kain. Dyan Out mo, na sa to. Out na sa dyan mo lang ang pag-ura dyan, gawa sa'yo. So, kawan mo. Hintayan mo. okay lang tayo sa to. Lilipat ako, lilipat ako. Wala mo daan. Gawa sa'yo. Tuwan, makatan ako. Anong ko si Joe, tinari ko dyan pakawan natin Ay, ha? makatan ako. Tanga, Joe, ang ko dito. Yan, paano daw siyang nagsusuka mo dyan ha? Okay sa amin. Lee, paano naman Lee? Ano? Yung kaya ito. Ah, ipit na Lee. Okay sa ako.
Iya po. Sorry po. Bali, ang nanawan mo na. Wala ko nga. Baka mo nagsasabi. Besyo ko na nga yun. Napasok mo sa lubos. Yung kating ko. Ba't bitit na sana labot bitit mo yun? Bitit. Hindi, para ka puta. Ang mga puti, masikot ka. Pil ka. Lulong. Dave, bago na dos. O paano ni mahaling hayop? Hindi yun mo para mahal. Jake! Yan lang yan yung... Ayan, ganyan. Ito lang. Yan lang yung mga... Nasol pa rin ito. Ah, hindi sa utak. Hindi masol pa rin ito. Light. Yan mga ngayon mo, di ba? Eh, man. Tiplak na ako pag-ibig sa may natin. O bakit? Bakit ba? Kasi ang nakapadesign mo ba? May ba ganyan ba? Ba mo kaya pa sa akin? Ang sabi mo, book. Sa subject mo nila. Eh, o ba? Ay, ikaw. Ano niwala ko?
Ano ni? Gumano, magana ka. Jake, mabalik ka Jake? Oo. Mga nagtawag nga ni Nunu. Si Jake. Net drink. Ano ka matipid na hindi mo magtrabasit doon? Net drink. Ba't iba minimilis ba din ka mo? Ina. May space pa, no. No, now it's three. No. Orange. Orange. Anak me. Popular ito. Name something you sit on. Chair. Picture ko pa nga yun. Sabi ko, di ganun pa yun. Pineapple. Ano? Cheese. Sana ako makain na pineapple na hayop. Lahat kailan ko, pineapple, cheese. Pineapple, cheese. Ay daaw, magay kami nga, Drake. Kaya pati naka-video pa ba yun? No, yan na. Yung t-shirt sa eh, asa sa yung fine. Ano like to television. Yes, people. Walang kiss. Building. Building. Disney siya. Ano, Disneyland. Oh, Gas.
Parang nga sa library. Library? Sa library talaga. Ano Hindi ba? ka talaga maano. Ano ba ito? Ako ko ba, next na din you can climb. Ano, ladder. Three. Life or die. Ito ang mga points. Hello guys, welcome. Hello vlog, welcome to my guys. Here's Kababi. Likod, magaling na dito. Manawagin mo do. Iti. Ay. Kurang pili ka, ya? Name a famous war. War nga. Famous war. Siyempre lang. Ukraine! Tangayit na ang dali na. Country natin. Australia. Right or not? Now. Check down. Well, nasarang exclusive mo. Mga ito ang mga uwi, dumano.
Noodle. Noodle, baba. Linggo mo, magsanay ka. Ito to, mabibig ka ito. Libre yan. Ako yung mga pagkanda ako nakakuha lang. Ano, meeting ka. Hindi na nakuha ko ng pangalan. Ano nasa sa kuya, may may bike na ikot ko pala. Ano, may ko pa bukas na mamahay. Design. Teka, magkaroon na ako. Dahil matugo. Muta alayo. Paala ka. Ito, sige, dati ko sinilo. Eh, tama. Kaya man dumaan na si ako pinan. Ha? Kaya man pinan dumaan. Pwede na daw ang Iyo, pinda ka. hindi. Uy, ang darap lang, no. Nakampit na. Mag-spin ka na kayo. Hindi ba yung tao? Tawa. Undo! Ito. Umundo ka lang! Dapat, nagkip pa lang umundo. Sige, sige, sige. Bye, Pete. Dumalik pinanay. Uy, sa pixel! Uy, sa pixel para mo. Yan yung may please. Ito, yun ito. Okay. Ano, yan na. Dara. Dara. Yan, yan, yan. Kasi pa. Buto face. Hey, nataw na exclusive. Bigibel. Larry. Tumay. Rain. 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 Yan. Tanga. Ini
Yung tol, yung mga toolbox na nga dito. Hindi. Kapitan po! Yan! Tama! Wala mga piton. Ano na? Ate, sumabay ka na sa karakter mo nga. Sabay ka mo sa laba. Laba is right. There's something at the wedding dress. No. Wedding ring. No, wedding ring. Wedding ring. Oo, hindi ka naman ngayon. Di mo na yung rapon. Mga si Ram ng imig na ini. Name ako, name. Yes, oh my God. Binig mo pala ako. Uy. Rabi. Tulog na. Bukang pirado yan. Tama raw. Bukang pirado. Pampulaw. Bakalaw. Ano, dark matter, dark? Gold. Dark. Lettuce. Pag, wow, cute pala na ito, Pag. So cute pag ano. Lettuce. Ay, blow. No. So cute pala. Alin? Pag ano, dark matter. Ay, may rainbow. Nasa pakyo. Oh, Alin yung pakyo? na-speak ko ba ng siwo? Dito. Nasa tubig. Nasa pakyo. Ayun, nasa pakyo. Traveling merchant appeared. Ayun, baga pakyo. Traveling merchant appeared. Show up. Jake. Who's the Jake? Piling kayo. Easy mo kasi. Select a question. Name something you would find in your desk. Ano, yung lamisa? Paper. This ni Madam Mo sa A. Kapag. Ano kapag sa'yo? Wala ako. Ito to? Sino ako nito sa keyboard namin? Keyboard! Blackboard? Ay, sa blackboard pala. Uy, ka talaga? Yung keyboard ko nga. Ano yan? Nagsabi ka? Keyboard? Lumabukado naman doon. Ay, Laba is right. See? wait lang. Name of ano? Yeah. Name something you find Oh, in the yung panol! garage. Toolbox. Toolbox. Wala, dahil. Toolbox. Wala, double O. Double O. Toolbox. Wala mo yung sana. Ay, toolbox nga rin. Yan yan. Ngayon yan, ngayon na dress matter.
Heart. Name a way traveling long distance. Industry. Ano, yun na. Travel long distance. Ay, marami ka. Oo. Ayaw. Oo. Ano? American. Amerika. Japan. Dalik lang. Oras lang. Japan. Sige, ha? Hindi, may nagkaroon ng basic in. Name a way to exercise. Jogging. Hindi mo go. Hindi ako may kumano rin. Ah, Ay, subugan. Name a popular word. Ayan na. Bako, yung ano, yung may guys bilang, yung snake and ladder, kagi, snake and ladder. Snake ladder. Snake ladder. Snake and ladder. Snake ladder ding end. Snake ano pa na yun? So may halas bagang. Lumi. Ladder. Snake Oh! Yung baga. Yung magigit. Yung magigit. Palalay ka. Magandang pa na ka mag-press. Wait, wait. Name a popular Roblox game YouTube. Si ano? Vigito. Si Vigito. Ako, Flamingo. Flamingo. Garo. Dahil spelling F. Vigito. Pink. Kung ano nga ito tayo dudot ko, hindi naman ito nagpapinay. So, Name a type of bear. Ano? Polar bear. Polar bear. Ikaw ay kalising ko. Alam mo, maano may malos din ano. Kaya sensei Sabi yan. ko sa'yo, ano ba magawin ng kawag? Gagamit na naman mo sa sensei yan. Kailan iyan? Ay, boy ko. From bear. Paulo girl. Okay, si Sindro. Name ang ano, musical instrument. Ano? Electric guitar. Electric alam ko daw. Oh, nagamit na naman ang mga ko. Sabi ni Sai, kung kumasa na ang gitara, nilawan mo. Duman? Diretso na yun. Nabigyan ang chance para sa World Cup. Malikit question. Name something you keep in the wallet. Manis ko ta, manis! Picture ko ba? Picture. Ano daw? Picture, tanga. Ay, hindi mo card ko tali. Kuya, no? Sabi na, don't use spy. Picture. Okay, so tennis. So, yun ko maganda yung inisip mo. Name a vegetable. Cabbage.
Oh, cabbage. Yan, talagang nakita ko sa mas. Nakita mo? Ilan to, ma? Patay mo kami may nalagay, lumakas sa dalo. Mayang malaban. Tingnan mo. Katingkan ba yun? Iba na ako! Puso! Iba na ako Now, name something you bring to the beach. Beach ball, beach ball. Nice box. Or, nagamit na naman. Ma'am, sunburn ko ta. Ay, Sunburn, sunscreen. sunscreen. Okay, sa Bato, bato. okay, spray. Dugog. Iwan yung sunog, zero price. Sabi ko na sa'yo mga yung kumagana ako. Talaga, no? At buruay na. Nai-record. Sige daw. Sa Kaya parehas hindi demanding. Andre. Sabang nga tadi ko, alam di ko pinati ka. Na. Ha? Doon mo na makalakay. Oh. Bawal na ako siya, oh. Bawal na ako. Panduwa ka daw, panduwa. Minuto, masyado ka na eh. Wait nga niya ay supagalan sa lahat. Ay, supagalan pa lang. Wala ko ano. Ano yung tanggalan, sir? Ay, tag-arog. Wala na yun sa ulo. Salad! Ayan pala yun. Missing fruit salad. Afternoon. Kaya nga mag-aopos sa mga sarap. Spray ko to. Spray ko to. Dismayaw. Dismay. Cellphone. Doing pod. Doing pod. You. Ako tawagin. Padre, Ay, pumunta ka. Ay, come on. Kami talaga, nadulog kita dito. Sabi na, daw. Ano ba? Bakit so mag-uho?
Wait, sabi pa mo ko na ano ka. May puta ka. Mga mga RPG. Ay, ito yan ako. Ay, Bulolo, ang ganda ko na ko. Ito sa mga holiday. Hindi man ang God, other day, hindi mo makita. Bulok para balon mo. Ay, amal na lang tayo din. Pangit na bawat. Ako yung iba naman tao. Ay, pinindot ko kasi ano, squad. Ade, squad, ano yung bed. Ring buto si Van, ring something. Bibin yan eh. Lahat ko, ano, naga. Kilip yung uy, putang ina mo nga yung RPG yan. Kasi ano, kilip bibin. Kaya yung RPG yan. Ano ka mo? Dami mig! Ano ko? Dami mig ka lang! Ano lang ako? Nick, dami mig mig! Show. Mark na show. Nick! Ano ka mo, Nick? Ano ko? Nagbawa ka ba kasi garap? Ibe. Putang ina mo. Gulaw kaya ang iba na lang. Niya ba na nakit? Walang din ang mga Uy. Yan, dami ko. Yeah, in Roder, Thunder Manda, Roder. Yan o, Tracer Chero, ito. Muslim, Sirap Stage. Okay na eruption. Get away from that. Ah, sa Toji. Ha? Ako di ang Jo. Pao dyan ang pawalan ako, Jo. Nagpawalat mo yun ako. Ay, na kayo, sinubok may hamit yun. Ako din din ano. Kaya ang bubak sa parte. Ayan, box. Tapos na malpak lang baga kami dyan, hindi baga nag-iirin, no? Taklang ko nito. Kayo vlog! Kayo vlog! Ano eh? No. Ano nakawat? Parang natural yung stairs. May gold. Dati kaya po yung dito mo yun. Eh, doon na
Natural disaster. NDS sa nekat mo. NDS. Yan. Natural disaster. Oh, yan o. Man. Wala naman na po. Galan. Yes, pinag-ibig. 5, 6, 7. Balang ka kung ka ng tubig, dapat yung mas taas. Yung ko dapat mas taas, no? Kumpuan mo samsam. Bye, mua. Ang ginayos ka mo. Hindi ako pinatubig. Ang namin, disaster. Hello? Yan o, sakay dyan o. Hello, limang kinami o. Nahapasak ng nalita. Di pa. Untungan mo tabo. Waiting for forest. Sa amo malak na kami na pinakalakaran. Telepon. Lamang. Wala kang mulaw na. Udah ka na bulan? Mag-edad ka edad. Anak mo. Ay, ano Dominic? Dominic? Nick, ano ka dyan? Good down. Ayun mo din. Wala. Oh. Sinabi sa'yo mo nun? Kanan! Hey!
Sige, pagka may pakapayaw. Banan. Sakay, banan. Oh, ganda. Sports na naman. Naman ka sa dili mo, ano? Kaya Ano sila kalimutan ko sa mga Pagkiraan ba mulit, mga par. Yun yung tawag mo tulog eh. Oh! Ito na yan na ano, ano, mo talaga. Magkano kayo sa Jay? Wala na kayo sa Jay. Dali. babae. Ikaw, buka. Wisit tayo, kwento na po. Atay, ako sa kadulan. Masaya ka. Kailangan. Ano ko ba? Manchi ko na sinasabi. Wala, may dugo. Wala. Mapalit siya. Uy, kutok na. Yaw ka malik sa kanila. Dahil man, dahil man. Ulog na. Ulog na. Yan. Sige, ulog. Dos, ulog eh. Bago nung kapanigiyo, pick up oh. Hindi. Nakabot mo ka na, ba nakabot ka? Yay! Maganda talaga, makabot talaga. Ano ito? Pick up, it's really. Bagong pen. Watch. Yan yung nabalo ko na ano. Or Pilipon. Next, yun na sa kay dominate. Panganihan kitang pet.
Hello, man. Wala. Yeah. Pag na nagdugo ang friends mo. Ah, baba nini. Ibig mo. Sa din day. Gusto nini. Ano? Luminik mo na rin. Nabarugan mo kita na. Singri. Ay! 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 Ayo. Knockout ako. Noy! Noy, ano ay? Ay! Ito, pangayo. Leo! Next! Next! Oh, God! Ano? Ano, mabalik lang sa Pad, mabalik lang gato. Naikulinig ko. Hello? Tawag na, tawag sa campaign. Right.
Kaya ako lang mo yan. Una pa kabla na yan siya. Ano ba sila ulit? Tama, ano, Ano ba ka nakabag ko yung helmet ko? Bakit? Yeah, bakit ko? Nagwag ko po din. No? Yeah. Bakit ba ko? Yes. Oh, Ano ba ito ng G? Kasi ako din nakikikuha ng ayun na. Yeah. Wala na ito lang dito. Summer. Ano ko sa number 4? Isa na ako sa Sila. Bakit kayo? ako dyan. Ay, hindi na Kapiraan. Binayad na? Na. Daw, may daan. Yan ang Open na sa tray. Sige na. It's my turn, no, Loki. Get out of there.
Ano yung laban? Ah, Black alam mo. Para shirt box pa kami niluwas ka naman ano. Well, pre-limited ano, condition ka. Oh, Jellyfish. Yalo. Dapat naman siya pa na. Ipatay! Lumong. Ah, English kita. Okay. Ay! Pinalalim ko ba nito eh? Ano nga lang, ganda mo kayo. Ano? Yung legit, tapos ano, Jake, ikaw sa Jake na ko. Lang, ito nahula. Oo, tayo, nahula. Ano? Sinong buwan ko? Puro ko na eh. Balipat ako ah. Reklamo anak. Balipat ako. Oh, upload na pa. Pares man. Open man. Ikaw doon na sa Ano, Lars? Start. Ay na, dahil shave. Ayun, guys. Mag-start shave. Balipat ako shave. Start. Dahil ko na nag-upload ko shave. Start. Ano si Jay? Dahil ko na nag-out. Kaya ko na start at rate. Dahil ko na nag-account ko. Start yan. Nalalagay na. Start ko na. Ano? Ba't ang piso pinagpwede mo? Maganda. Dahil ko na maganda. Lapong bata ako.
mapalakas. May ilaw, sino ang ilaw? Ay, dinasal ko na araw.
hayop ka. Rene, panigurado.
Oh, push, Jordan, pull. Gambling, manalo. Manalo din sa alam mo na. Manalo din. Manis nitun. Utang ina mo. Makatong ka na. Yan. Sabi niya, makatong ka na. Hindi ka gawin natin. Hindi ka gawin. Hindi ka gawin.
Ron. Siguro ba ang talago? Ulo mo. Ay, ayun. Ipanilig kitang sim light. Utang ina talaga. Ay, yo, ito. Wala ang puta. Black more. Wala. Okay. Lul. Hindi nga yung ganyan lang. Ang udah siya lang.
Tara, kami ba?
Ay, putang ina mo. Ay, hindi pa ako. Awakin mo na din. Magkala ka din. Ma? Ulit ko kayo kung ikaw pa na. Nay. Nay. May kapili niyo ba yung tapos naman kung ano ko ako so tapos ano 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 Ang ilaw mo, ubos. Hey! Talaga? Sabi natin, huwag mo pa rin ako.
Ang ina mo, parang hindi ko na nakuha, yung pinal mo po. Tama. Ako, ay, nakarapin, hindi pala nakulog sa bakit ito sana ako nakakakumain. Pula. Ano maganda ko yun? Dito na lang. Pula ay pula ko. Utangin na mo, di ba? Di ba? HBO. Ay, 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 ay. Ako pa.
Magandang ano dyan talaga. Bali, mura kong pabati ang ano, bati ko na dyan, pero ito ang ano, ay, grabe. Kaya nagbibigay, Alam mo, hindi dapat ano. Awiin mo na din. Awiin na. Ano mo, ikaw?
No, but you Wawong. ah, Mga bobo! Mga tanga! Ito talaga. Alam mo, bobo. Manalo. Manalo pa. Sabi na. kahit na iba kita, ayip na Ay, putang ina nyo, naulo ng mga ayaw. Namamon. Ay! Sabi mo yung mundo. Eh, kasabi mo ayaw. No. What? Hey, Bob? So, saan tayo dito? Napakating pababa. Please come. Hoy! Ano? Ayun ang gusto.
yun sa, ano yung sikon niyo, yung sa kinsuman, tananan, totoo kung sila mo niya. Malwas niya na box. Oh, ito kung sa last tao. Wala na natin ang alin. Wala na natin ang alin. Ito, May sarong puso, may sarong kilo ang alin. Imot mo ba ito? pakararangan kayo mo. Ano itong bakal ni Kimil? Ha? Yung bakal? Paro na. Uy, no. Out na sa tray, ay sa to. Okay lang siya. Open. At saka ne, nga, ano yung ano dito? Hello, hello. Alpo. Subscribe ka talaga to. Ano ba, Joy? Ha? Ha? Ano? Ano? Hindi ano nita? Right? Subscribe. Why? Nadoy. Admin. Ay, boy. Video ko, dugo ko. Nadoy. Adan, anak ako. Ano yun? Ano? Ano yun? Ikit ka.
Wala ang kalaban doon. Yan, daran di madoy. Dali. Dali, Jake. Kita. Yan nga. Ay, baka maganda pa ako. Ito ko yung nitipid sa ito. Sige, sige, sige. Ay, dito, ay, dito. Wala. Yung push. Bakit tayo? Wala. Ito na ako doon. Ay, dito. Ano? Bakit tumingin? Ay. Yan, ako na fried chicken. Hello. Dito yan. Ano yun? Ay. Sino nagawa ka lang ng balay ka? Beta ka lang. Beta ka. Headshot. Headshot to. Headshot. Boom. Ito nga, may nagsusurok kayo mapayado ng visit na yun eh. Iwan yung... Ano ito? Ano ba nila? Ano? Ulo? Ulo doy? Sige, sige. Wala ko rin. Headshot. Out na tabi sa tray. Babang! Nick! Teka po dito. Baka pakalabang ko. Okay. Airshot! Ito! Doon na. Wala ko na ako! Yan na, ito. Ay, ano yan? Anong katarbitin yung si Banana? Banana. Ay, Banana. Doy, yun ni Doyo! Banana. Doy! Yung ani, oh! Uli, oh! Bukod ka kayo kinalaban mo. Ano? Sorry.
Ay po, ang kurig. Yan ako sa inyo. Mo, kung ako, gagawin tayo mga palaban ako. Yan, yung gusto mo. Ay, ito na. Ito na. Tangan. Angkat. Tuloy. Ay! Lolo. Yan. Oo. Pero ba may shiny? Remote. May makikipagsabayan kay Ray. Nadidiyo. Ala. Dua kami. Dua kami. Patos. Sige. Ha? Puro ka na ano. Wala. Sige. Ang ilang mo yung ka na dyan? Wow! Amazing! Yeah! Rick, di ka na. Doon. May target ako. Huli ah.
Kapag-alam mo yun. Butters ka? Demo Joyce. Demo na. Ayoko na ako. Mamadil pa, mamadil pa. Ah! Parang matutunan mo. Demo na Joyce. Demo Joyce. Ah! Boleh na orang boleh. Yo, tahu. Terus kenapa kita kuliah? No. No. Ano ginagawa mo dyan? Ano? Ang balong? Hindi, sabay ka lang. Sabay ka lang. Bagus. Ew. Ala, di na kalumusok. Ew. Doyo, ipanan doyo. Ay na. Kinigyan eh. Ew. Okay. Pinka. Bagas ka na eh. Sino mo nga yung gamot dyan? Ikaw nila mo kaya nga. Ano parang kani? Nakawat na. Hello? Day, mana day? Sira-sira kita day. Ay, day. Day. Ano, ako to. Ayun yan o. Ayun na, Korean. Ano? Kung ilagay ano? Korean, ano? Admin. Ano?
Inasitibo. Roll all the way. Ha? Mga tulog. Ayun.
Bata sa bagay. Takbo. Pakyaw. What the fucking shit? Baby, I'm gonna go. Yung, mystery ka pa nga yung Hello, hello. Ano na po? Video. Wait po po. Sino naman? Ang video na
Ay, pili. Tuloy na. Tika pa na. Hindi, ano mo? Saan? Saan? Ano man daw? Wait, wait. What? Oy! Bob! Yan! Tapos, isa body. Tapos, isa net. Tapos, search mo. Then, Dan! Diba, Dan? Wala sa akin! Bukod lang sa pisan. Dan. Then, oy! Pinaisip mo. Ay, Doon. Ano nandun yun? Ano? Okay, okay. Okay, okay. Ala. Liftin tayo. Magkano gira? Magkano yung gira? Wala. Doors, oy, doors. Okay. Okay. Susabay. Magic. Okay, sige na. Okay. Alam ko sila, Jade. Down, down, down. Eh, ano naman ito? Tom! Ako sa taro! Doon kita. Ay, matay. Oo.
Bye-bye. Bye-bye. Pwede din try mo. Ganda. Ano mo ito? Ano yan? Hindi, good na. Ay, naman doon. Ay, doon. Nakatawa niya. Ang parang, ako na mo. Ano parang? Sorry. Ano ako? Ito kasi ito. Ano ba ang nag-iip? What? Alcohol, hindi ko ba nakakalit? Ang dami-dami-dami. Diba, di nakakabal. Nagpulo na ako sulit. Magalos ka mo, bakit? Sabi ko, hindi mo nga ni. Ay, ito Joey. Yun ang talay. Tulog-tulog mo sa ito. Ang nanak mo, pwede na ako. Ang talay. Ibig mo. Oh my God. Ayun, wala pa tayo. Ayun. Enjoy.
Baka mo na doon. Ha? Ano? Tinawag kita na lang. Oh, so. Ay, kita dito doon. Wala, nag-gabi na kaya. Ha? Tuloy. Oh, shit, nag-grade. Okay. Ako, drawing. Uy, wala naman ako. Pero ang pinaka... Wala naman ako, eh. Wala pa ata. Ito nga, nakalimut ko yung utusan. Bakit nakupag-upo ko ba? Kaya ko pa ako.
Kuya na. Andoy. Oy, anak anak mo. Kumata! Andoy! Bibiro na ako. Ay, ganun ka pala. I wanna dance with you right now. I'm so happy. I want to know. Let me know. Money, please. Habis money. Wala visit sa dito, wala lang ano mo. I wanna dance with you right now. I wanna dance with you right now. No. Better to make me feel so down. Baka mo. Ito. Ando nga inapalit akong kotsa. Doon sa pelo, doon. Alam mo na doon. Magalalag ka na ang pira. Ando rin ka na. Magalalag pira. Palimos. Alam nila. Palimos. Tulong ka ka. Pira. Valorant mo lang. Ay! Silly! I wanna dance with you right now. My set. Nagana ko. Monday po. Naman yan, infinity lang. 1,000 words lang. Ito, bibigay pa. Hindi. Nilapin mo kayo ito, ha? Ang barya na rin. Badora ako mundo. Ganun mo. Kubaryan mo ko? Hindi ko tama na. Ano pira?
1,000. Ako yung 1,800. Puta. Matataw ka na lang sa kuya. Andoy. Utak ang ayop ka. Mayak ka, mayak ka. Ito, nalig ka lang ng video. Ay, hindi ko puti. Sige lang po yun. Maniganer. Mayak ka? Ay, Mandoy! Money please. Open mo lang. Open mo dahil sa to. Power 1 to power 9 na ngayon. Ibig sabihin. Hindi ako malilakas. Okay na, hindi ko rin. Okay. Naman mo, Jay. Jay. Gusto lang mo. Jangan kita jual jam. Balulat to. Oh, balulat to. Balulat. Ayan.
Ate, ako. Hindi ko alam. Ayun.
Yung Patama ka sa ibaba, no?
siguro kung nasa yung pera. Hindi ka nabunay ito.
Silat lang. Bakit ko po ito? Ay, sorry. Ito mo galit. Raymond. Si. Ito, mga galit. Yung next Danola. Sino bigay ko po? Demon. Demon, may katigil. Ha? Oh, ikaw? Lingaw yun ang kag mo. Yes, they said, oh, yeah, oh, Biro kita yung malong. Wala. you say that. Hola. Pinakasin na ko to. Sage, ikidoy. Gusto kay Junjun. Alvin. You say that. Sugar do. Hola. Sinagutan ko to.
Tapos ma'am, tapos ma'am, So, ay, alam ko kung saan ko. sa accounting, accounting,
puta nga, likod. Yan ba? Yan. Diba? Paano doon? Naman. Kasi ginanong mo, kapag busy ng diba? Kaya mo ba, maribu ba? Ano ba? Pumunta ka na. Pumunta ka na. Diba?
Hello, we wanna go. We will go. Ito man. Gusto ko na naman. Kasi ako sa... May balot sa bagay. Ano tinggal sa pala? Jimmy. Yun lang. Wala kayong balot. Sorry pa. Oh, Ang natingan ang road. dirong pala. Ano? Wow. Kaya ang animation mo. Saro. Ako muna ng ako din. Ako papalay sa itlog. Tuloy. Tulog. Tulog. Ano na lang ako, wala naman talaga Wakas na takbo ko. Wala ko malang. Wala mo ko tubulo. Third eight reverse. Project. Look.
Marites.
Bingagat ko. Puta. Puta sa sunayo po. Stop. Rain. Ang apot ng rain. Hinarot ko ang isip. Makalabang rain. Hindi ko nangarap lagi lang kung sila nagkaraan. Ito naman sa nakaraw ng mga. Ano ka rin ito? Buras ko. Isang kapuya. Dari gusta. Dari gusta. Dari gusta. What are you doing to construct? Ano to? Construct ko. Nakakala pa lang ako sa mga model. Kaya ito. Rain. Meron sa kanya mo. Nakahangyan. Siyempre, masunod. Kasi ano best dapat na gusto? Kaya cotton. Cotton bulaklakan. Cotton. Cotton din. Bulaklakan ba ka? Uy, Yula! Makasip ka naman. Yan naman. Kuya ba ang gusto? Ha? Tawag. Ano ba ito?
Bakit ka ito? May nakadaan. Hmm. Bakit sila? Dapat pa na, ano ba yan? Yan mo, kaya na pindot daw. Yung natigil. Wala. Wala. Kapag Hanapin mo. Ay, yawan ako. Yawan ako. yun. Nakakatanggat sa kuya. Flash ba? Flash ba? Kahit lang. Saka sa kuya. May matruk ka na. Kaya ako na sa kuya. Ay, shit. Wala, pakatog. Mundo ko na itlago na yun.
Ay! Move! Move! Lalakad niya! Lalakad niya! Lalakad! Ay, God! Ay, alam ko na yun. Ay, wala. Nawa pala. Teka lang po. Ganda din. Yun na ba yun? Ay, ako na dito. Ay, ang laro ko na dito. Murang mana ka. Boom! Hello. Ay, yun doon pa na naman. Aron doon na. Ay, doon dapat ikilupit. Wag mo sabay. Ay, kamar. Dito nga naman. Kayo ko. Kalmado lang kami, pero na. Ang blue, nagsilaan. Iba na kuha. Nagsilaan. Yan naman. Marama.
Baka na po. Sarap ako. Ngayo. Yo na ngayo. Yo. Ya, ay. Okay, nakita niyo. Pero guys, pati nga ay, ano kayo, kapun. Parang kaluyo. Ay, ano po ito? Ay, kapun. Leo, kapun. Ay, lakad sa baba. Back! Back! Uy! Parang Ayun, dahil ito na ako. Ayun, kada po.
Mabukit kang gara-gara yan. Mga ano pang gano'n. Ayos ba? Umikali. Kunyo po to. Sako dyan! Ako daw. Oy, alakat yan. Ako daw. Ako Pero magdala ka tao. Good job.
Dahil patubo. Kahit one. Ay. Hindi mo umiwa. Ah. Isa ko yung bigyan din ako. Tawag. Ha? Ay, sa kuyo. Sa kita. Sa. To. Ayang. Uno, viene.
Nag-message ako din sa rin.
Doon ako sa kusina. Ha? Sa kusina. Ako alam. Wow. Sige, pero di magpalipat dito. Kaya nag-ano pa rin. Alin? Kaya nag-ano pa rin. Nag-load. Ayun yung tinapos. Naka-open ba kayo sa Facebook ko? Naka-open sa Facebook. Kaya, ito po. Open sa tray.
for emergency gamit. Pero, ang level mo na. Max level. Sentrado sa sigaw. Kaya bumawa ko sa naman din. Mga content ko. Ano po yung ganun? Hindi ka pa rin ang sinihin. Oh, May tabi sa to. Ano tabi sa tuwan? Ang ayos. Hindi. Sabi ko, Pasko. Ikaw dito, Aaron. Ano to? Dito, Aaron. wala ba? Lamig. Alisin. So, mayroon pala dito. Ang tawad mo na. Parang ang password. Yan, harap yun. Wait lang. Ayun. Sige, kasi pala na. Oh, bukanyahin yan oh. Uy, may reflux. Kasi sabi. Sabi ko, uy. Ayun.
Yun na nakaka. Badli. Lol, puta. Mag-offer na. Binigyan niya po sa'yo. Binigyan. Email. Ikaw, ano tayo? Oo, Mawawit hindi. na. Ha? Smart naman. Pero ako card. Wait, oh. Ikaw, man. Wow. Nice. Ang weekend. Ano hindi mo sure? Tulong yan. Kaya, Magandang pamilya ito. bigat ah. Wow. Paling O, paano ka naman na? 10,000 yung free. Ano tayo mo like men? Hindi, free. Hanapin mo nga, gagawin mo lang si Boang. May bago ka. Ayun naman, ginagawa. Okay, pabili mo yung taslo. Ako na mo ka na. May pera ka mo. Yan, ha? Good, may pera.
Diyos singantit mo nga ni. Yan ay, mga kwarta nito. Takon niya na. Takon niya ng mga. Okay mo kasi? O pa may isabi mo na ano pa? Mga panganta? Tangkilan! Manalo kalaban ko. Taas. Gamit ka mo ano? Ito ako magamit na chat GPT. Pero si DJ mag-online yung gamit. Gano'n na AI niya. Pwede mo siya subuon. Ay, yung harap ito. Ano ba ito? Gamit kayo. Nag-download lang ito dito. Next one. Ayaw ka mo sa Facebook. Dito, dito. Ano dito? Gawin na anin ka rin. Ay, daw ako. Papa, Ako yan, yan. Ganyan sa ganyan. Iyan, iyan mo kaya? nakumayag ka. Pagkalat mo ako. Pag nagalaw na, mababalikan mo ba? Iyo. Uy, nagano na. Libre man sa logit kasi no, sa GPT. Kaya yung sabi ko niya na, nakulo na ba ang saya? Bagi mo kang isay, pag-itaraman mo niya. Bagi mo kang isay ngayon na tungkol sa environment. Yan, ibigay yung tinalang kami dito. Nagano siya. Tapos mag-give mo siya. Madali ang mating ang mag-give mo. Computer mo na. AI ka. Basta may link. May file link. Oo. Mag-isa. Kasi pong narapit na download, Iyo, pwede man sa... kasi bigli, hindi ko natin na yung video nila. 4, tapos kaya loading 9 plus 4 13. Papalitan mo pa si. Malamang. Yo, magbala ka daw. Ano eh? Yun na. 13 na din. Ngayon. Alam kasi yung alam ko na paano man maraman sa professor kung sa GPT Taas. Putang rayog na. Kaya minsan pagi paano maraman Kayo nga, eh. Dayon, matri. Hindi ba sana kung tataw talaga siya sa mga IT. Yun. Otak ako. Dapat po kayo. Wala. Pangayog. Sinagdarap. History. Sinagdarap. Boy by day. Jangan. May ano. May pambuhay. Ay, sana. Mata, pag nag-alis, ang mga daw. Taas. Hilang pa sa pinaprint mo. Hilang pa sa pinaprint mo. Pinaprint. Ako sa pinaprint. Pero ang template ang photo. Just Putang ina. dumanan sa Pag ko. nakalitan mo, ano ka ng buhay? Wow. Uy, si Hindi walang tao. Well, yan na ang buhay nila. Tigde. Ikaw naman. Oh. Nakakaawa. Ano ba yun? Kinawag ko na muna. Hindi na okay. Ganun kasi yun. Ayan. Tangan. Pwede sa taas, okay, sa baba.
Inadjust mo po dyan, ini ba? Iba ba yun? Ano naman sa word na, ang adjust ni ini sa speech na ini, hindi mahirap. Ay, ano kaya, may paagi ka. Yung isa mong pitch niya, sa word baga paano, labos na pitch, lagi na rin natin. Di isa na, ini sa na-express ha. Pitch na ini. Pitch 2. Ay. Pitch 1. Kasi inalita na ko sa pitch 1. Ito na ini. Dito sa natin, Jay, ang malayo. Kung kandali ko ba ako? Ito yung special. Ano talaga? Alam ka mo yung kami ko. Pitch 1. Saka, Okay. So sila. Sila po sila. Ayun. Natantas ko na, no? Natantas mo na. Ano po, pagkalayo-layo ka, naibasa ko yung mga sa GPT. Pagkalayo-layo na ka, mga trabaho na ka, parang kita na. So, pwede ba kang virtual na trabaho? Di ba, may assistant kaya sa opisina. Para schedule. Ako lang kaya na ano, na mawalan na mga trabaho tayo na nalala yung pag- Ako yung bagay ni may highlight ka sa mga pag-programming sa Laguna. Sa mga gigilis ko lang ako sa pag-unaman tao, yung mga robots na mga nakaprogram sa mga gawin sa auto. Kaya, pagkalalit na kaya, mga sama-sama, parang sana dahil. Sana yung natin, di ba ang isip yan? Hindi pa piyapot na ano, artificial intelligence. AI, yan piyapot na AI. Pero niya, nag-aaral siya, kaya pa niya pandagulang. Pero sige, ano niya, sige ang upgrade. Sige, upgrade ka. Libre man ka na nga yan dati. Sumisa diri kang, sulagi po kang pinakamayaman tao pagkati, ano ito, si Elon Musk. So, nagpakal ka Twitter, pinakalit niya sa Twitter. Ginano niya, pinunduan niya na talaga dapat, ano niya, garpi ka po na sulit lang. Siyempre, pag ikaw pero nagsadiri ka ito, siyempre, arog ba kay Bill Gates, sinadiri sa Windows, yun ang pinakamayaman na tao. Ang ginito niya ng AI, pero sa na-out na yan, open source, na taga-post libre lang. Pero dapat, kaya po, lagang ipuntos, siyempre, itong mga gastos ka sa kuryente. Sabi mga, may computer ba gan, may maintenance, 24 hours na Ay, ako nga, maurado din sa ko. mga storage niya. O, nalimuan. Ay, hindi kong ako. Yeah. O, tangayo. Imali. Sorry nga, hindi ko, kay di.
din ito. Yeah. Paano gano'n? Ilang yung ano, one. Atras. One. Papalitan mo pa siya. Nagmorag na ito sa buhay. Kaya kadita ako sa buhay. Hindi ako pag na ano, like na, pagpapalitan mo lang. Yeah. Like na, sorry. May pangalan ka ng ano, Jay? Sila ang buhay. Sila. Tangayo. Yan. Malit ka pa rin ako. Malit ka. Parayo. Yan, gamit na dahil siyang kano. O matapos na tayo. Yo! Okay, let's go. Mapadaw pa. Columnar pa, tas club. 12 ba? Columnar 12. 12. Ano bigyan ako? Kung para 10 o 11. Yung ayun ka marinaw. Yan yung kwarta di tayo, tinaw mo. Ano? Isto? 250. Ano Milo? Mail? Daw po na Milo. Daw po ka rin guys, kasi Ano? Naramot ako ba Jay? Din ako di maulit Jay. Ano? Uli, bunga-bunga ko na daw, partida, Brad. Diba yung mag-wikid? Yeah. Uli, ligan mo matibay, mag-ibuksinan. Partida yan. Ay, gamit mo na sa nila bunga Oo, pero sumura na sana naman. Mura yan. So, pandayan pala. Kung sa pandayan sa mga kapal. Ako ito baga, 150 plus sumagayo. Sumura, mga therapy plus na sa Sa umaga na sa kuya. No. Dito naman Gio. Ba't po? Kala naman, walang kala naman na stamina ng gago kang buto ka.
Yawi din man lang. Siya nag-receive partida. Iyo. Ano dyan? Awake in the night. Ewan ko man din. Yan, pininitin. Ika. Wow, pero pag naglamon mo daw. Ay, kamapadurog naman ah. Hello? Puro Nang mayong ka, Mario. Ano ka nakaman no? Paradyo? Oh. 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 Ano naman? Mario. Yan. Yaw. Naglim! Oo, talagang mahina. Paradyo? Yung... Ang palay. Dirig sa loob. Hindi ang gusto ko. Out niya ako. Dapat ang label mo man. Four, one, so. Boom. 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 Alam mo, Jay, Jay. Malok ka hindi dalang ka, hindi ako. 3.
Wala tayo man, nagsanggap sa radio. Ano daw? Ano nga na ba? Wala akong pamanawan ng Diyos. Pati manalo ba niya? Kamu ba? Hindi ka pa ano? Bobo! Bobo! May napasibuy! Laki, eh. Isip lang. Ang ganito. Wala ka na yung gabo. Oo, baka. Hindi pa mo kaya. Tapos na naglalaban sa pinaglilim. Ano man? Alam mo si Gilipyo. Yo! Daw ako pala. Nakabayan ako. Sigurado ka makadilag ako. Marga. Tignan ko sa bunga ng ulo. Dati ko. Ayan, hindi ko. Sirang nilulugan siya. So, Iyan sa na ano. hindi daw ako. Yes, so one. Yeah. 1, 2, 3, 4, 6. Gusto nga niya, ano, Ano ka kukuha na siya. Maraming si Saino. iba daw. Ano, iyaw ka na naman. Lumati ka na naman kalaw pagpunta bubo. Wala ka doon! Ano ako si ba? Tukol sa harinig din. Kasi ka nagkakadali ako. Iyan sa na. Aray, Ala. aray. Yo! Nabus nga lang ka na naman. Shakul, sinunod. Shakul na naman sinunod. Boom! Nabus nga lang. Boom! Nabus nga lang na naman. Boom! Nabus nga lang. Ano ka na nagyan? Dadang ka. Dito na kanila. Kumain ka muna ng bigas. Pre, hawak ka sa iyong sarili. One shot. Buti ka daw pa ako, TJ. Tignan ko na.
Jackson na kadalisay. Sino kasi man ako, isa ako sino. Nag-shift ka na. Ako sugong si CG. Level 1,000. Ano pa? Pati ang ay pagpagpagpag. Tatap sa lawas ko doon, sta? Ha? Yung sky na yun. Ano, dugo? Walang kalaban, nagkatara ako. Uy, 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 uy. Di bugo. Hindi ka na makilaban. Wala, all may abs. May kinatatakot ako, ha? Ano ganda? Ako talaga, oh. Daw, level 15 ka. Ano mo pa? Ano ayusin mo pa sa ano mo? Iyak naman. Pati ko lang ang bagay. May utak ako. Wala din din gano'n ba? Eh, kaming boom! Kailangan ng dako. Puta ko nga, yung kalilabag ako. Mario. Boom! Alingay ka, Mari. Go. Fuck you. Parrrr. Nalan sa kalaman mo. Push nalan ka. Huwag ka umaligaw ko. Ay, pasak ka. Manamana na sana, manamana na sana. Manamana ka na sana. Uy. Bago ka, uy. Bago ka, uy. Boom! Ilang adiyo. Fuck, Jay naman mo din. Amo. Hila pa rin yun. Ano ko? Para ako. Diba ka mo? Bang! Dami ka bang kakainin na bigas? Takulo. Buo, puta mo na yun. Lupa, lupa. Puta kung nainutan na naman. Alingay ka. Bang! Alingay ka. Ha? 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 Wala na. Ah! Boom! Boom! Sige. Gago, gago, jajot, jajot. Jajot, pre, jajot, jajot, jajot. Mananalo pa ako dito. Ah. Ah.
Nagana pa ako! Lalakas talaga ako ba? Siguro ako pag nagsuwan ko. Gusto lang takalamang mo. Ala! Ay, yan. Bako. Ala ka dyan, boom! Ala ka dyan, boom! Sabi nila ko Boom! Ubus na lang ng ano mo, paano nakaan? Lag. Lagger. Boom! Nala ka dyan. Boom, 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 boom. Gana pa ako, gana pa rin ka. Manalo, matalo, magagaling ka. Final round. Utak ini, dahil mo hindi manadaw. Kiri kang manadaw. Boom! Gusto ko ba naman ang mana mo? Ubus, wala ka dyan. Boom! Boom! Ubus, wala ka. Ubus, wala ka. Hindi kang magadan. Ba't ilas-ilas mo na uta? Kailangan ba? Pinaritiba ako magadan. Buti ako makasama. Hindi na kaya ay. Nabilan ako sa trip. Uy, kapag napatita. Nabilan ako sa may 1 million. Hindi naman ang laban ang umuya mo. Mahina ka lang, boy! Dapat saving ka na sa paking kita. What is your blue? Ano kasi nakain ka? Mas matay lang ko sa'yo. Power! Para kay Marka. Para kay Marka. Boom! Mata na totoo. Boom! Suntukan na lang tayo. Suntukan na lang tayo dalawa. Bakit? Easy. Dili siya matindog.
dyan o. Hindi na naghihirap biyo. Malaban. Boom. Ngalan ka ka dyan. Para kayo mag-arukan. Wala na ako. Kaya, Mari. Wala na ako. Wala na ako. Yayo, tayo nang gagana. Ano ini? Yeah, ito. Seven open. Send up. Fuck you. Gato niya tayo. Ikaboom. Ah! Ikaboom. Boom, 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 boom. Gana na naman. Easy. Boom! Ay, ba? Ganyan gagana ko yan. Hindi. Ay, hindi ka pa niya. Ano kaya hindi? May sikad na, pasa. Magkawan. Rani. Hindi ka nagabukot. Ako pa. Pagalan mo pa? Ah! Ay, lang. Marami sinabi. Diba? Level mo, Ben? Isang tabs. Bakit guardian ka? Ha? Pare.
Kumain ka nga. Ayos lang. Pangarabas na lang ako. Wala, superior tycoon kita. Kaya mo? Bubutan si Kudo. May, ano? Nakadaw sa iyo pa kumakusong. Hindi kasi. No! Naman! Isip ka naman! Nagkiliban ang kawat. Uy, takot, ano takot? Sabi ba, kaso, taklo mo. Ay, Kapag ka, ano, madara ako sa Espiranje. Madara ako tayo. Ano po? Iba. Ganta ko. Nagtap ka na. Okay po, ano, fit sa nag-yun. kumain ka. Meron yung pagdatigdag. Yan ang, yan laro. RP sa buwan. Ayun. Sigilan mo yun. Ayun ang sunadaw ni Kuya Dia. Ayun ang sunadaw mo. Ayun. Ay, nalina na. Ay, si Jidik ito. Dapat din matawag ka pa. Sana ako. Kaya kuya mo. Ano gusto mo? Ako, coach. Ayaw, gusto mo ba? Ano ba yan? Bawat sabay na ito siya pinakamasibay. Hindi mo ano na gabi doon? Oo. Ano na? Fight na lang ko lang. Ayun na. Ako. Ako yun. Mag-guys out. Waste What? of time na. Ikaw ako yan. Ako may na-source ko dito. Ilagay ko pa.
Sakit ako. Utang kayo ba? Utang kayo ba? Utang kayo ba? Yun na dapat yung kalaban ko. Ayun ba? Sumbok ano? Maria! Ako? Takot? Ayun ba? Ayun ba? Mas gagawin mo ako ng gusto ko. Ayun ba? Malisit na daw ako sa inyo. Bakit? Para sa akin. Cleveland. Macau na ba? Boom! Bullshit! Ang natabi sa one. Ikaw. Pagkabot dati ako. Ay, may nag-post. Hindi nag-post. Ano? Si Sega. Oh. Nagubad yan. Magabas ka man.
Galit ko sila. Babas ka naman. Ayan. So, luksan mo ito. Ay, sorry na lagpos. Ah! Sorry ah, tuyo. Boom! Likod man po tuyo ah. Boom! Pangkalan. Ay, sorry, din na ka na lagpos. Sorry, kanina eh. Isang pansin. Kasi, Ba't na-flash na siya? Rico! parehas. Dito ko nga, dito ka. Saka, gusto mo ouch. Sorry na, boom! Labas mo sa pangkat ko. Ulan! Sige, parehas. Boom! Ika. Boom! Ako, hindi ako nagbubuhat. Paggago. Saka naman. May Spider-Man. Natuloy ka na, tita. Natuloy yun. Saka. Right! Wow, ko sa inyo. Nalaw ko lang. Ano yung pang ano? Tapos ano? Tapos mag-Spider-Man. Ikaw ka Superman. Ikaw na ka Superman. Kay, ano? Five. Five. Eh, naka. Ano yun natin? Ay, nasa kamay shield. Magdadala, no? Lagpos. Lagpos. Umbo. Umbo trail. Umbo. Ano? Sing. Saka dyan. Wala, may shield. Iyan po, yan. Kala ko kadli. Terus kami buang suko ito. Hallelujah, oh Christ. Hallelujah. Ay, kaya ano.
mag-astas ko. Wala pa ba yan? Bakalit mo nga yung sabla. Miss ko yung sabla. Alam ko ba binili ka kayo? Kailangan mo kang palabo. Master! Ululuta ka na ko. Buti ka pala naman. Pwede siya. Ano po taga doon? Ay, sorry. Kaya. Yan. Hindi ka dyan magagay kung ano. Doon sa may kwarta-kwarta. Hindi nga sa may kwarta-kwarta ko. Diba? Nga naman. Diba? Yung guwapo. Okay, okay. Hindi ko tayo naglayo. Very good. Hindi ako. Sa akin ba kanya? Nakauli. Si Mil. Ayan o, yan Mil na sutukin. Lukso. Lukso, lukso. Oh. Ano Mil yan na Mil? Lugso si Mil. One. Natakot ka. Kaya mamalagpos, kaya mamalagpos. Ba't diba, tinutok mo na no, pag ya, pag-arap. 1, 1, 1.
Yay! Ay, ganda eh. Mag-ano ka? Ka na ako. Nag-post, ay po. Ayun, at nag-post. Bilda na sa imo. Sa mga malay kang naanaan. Bilda na ka magpaga. Oo. Bilda na malay ka. Oo, naka-expect ko na. Oo. At lang. Ang dati ako na nakakasama. Mura kumbaga nakuha ko sa ito. May pira mas taas. Light, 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 light. Tapos panay, Ano yung tira kayo? Talat, talat na. Pupunta ka. Iyo! Tuwaman ko yun. Balak ka, no? Balak ka. Usitin kita. Oo, usip. Kita kita. yun na Mama. naman. Oh, yan o. Pangkumbo. Wala, ang bawas. Boom. Ano pa nga nito? May sambong mo. Halagos ka. Dali! Tulong eh. Bad ka. Tabakan mo yung bumalon. Ito naman ako nila. Bakit na kuya? Hindi ka na lamang. At natakot. Lang. At natakot.
Ano kaya yun sa group may kaya yung mga sa Lunes na sana pwede pa mo gawin. Sige nga, di talaga kayo tontit ka baka rin din sa nakapasulit. Kaya yun. Ano, ma-present mo sana kami sa aga. Sa Lunes, ilipat na. Ano, pangaling ano, ako lang. Kaya nga na ako nag-birthday ko. So, kailangan ko. Ayun na dyan. Mama, YouTube. Kumakan na. Lagi po nalungkot mo tayo. Kaya pa, antipara. Magpunta talagang pa yung bulan. Ayun yan ba? Yeah, pwede yan. Totoo. Yun sa may abot. Yun. Yeah. Totoo yan mama. Pag nag-line pagmati mo, tulak ang okay. Alamin na kita mga magkagawa. Mga hindi mga nakita na kami. Ay ka na mama. Yung may nang pero akayo ka man ko na may sakuya. Mama. Kung may uplo paper pa kita halat. Mayroon ko dito pa. Maganda sa kay isi. Wow. Sarap ka manini. Aba. Hindi din ang mga papakalunok kay ibo ang mga Pilipino. Lukot po na. Ha? Dili naman sa pila.
Babagay mo man yung dito ka luwa. Mamaya ang video, nakasampay. Ano? Ba't yung t-shirt kuya? Man, ano nangyayari? Para din. Ha? Ano na? Ano ba katambalo namin? Ano itong mga laban dati? Sinunay ko lang mga bata. Yung ano na? Aray. Ano? Pantaya? Ano yung pinaginahan? Kini apa saya mengarah ke bola. Saya mengarah ke bola. Ako lang dapat na sa mga Bagaimana saya baru saya bahkan aku butuh saya. Ya saya nak mengajar.
Wala kang sabon. Wala ka ng powder naman. Nagninig ako pa. Okay natin. Kaya, ano? Ano mo? Wala na. Sabon. Hindi siya nakuha ko sa bahay niya. Ayawasan na. Ha? Diwa? Paano pa nagalit ka ng sabon ng mas? Balik ka. Ayun ko. Ha? Paano pag nagalit ka naman ng sabon at powder? Magagat ka. Tama, labahan naman.
Tahimik ka, pero hindi ka kulong. Wala ka naman din. Meaning age. Yung Oh my God. Kailangan ko gawin yung picture. Oo, mamili. Tapos na ito may ano ito kung profile. wala na sa bugay. Ako, knockout din na. Oh, wala pa rin na daw. Kami yun. Magpunta mo tayo tao. Bago to. Pura mo ito sa bago sa pinto. Ganan. 74, 75, 76, sa ganan. Is bago. Maray. Ang pink, ang pati sa baga, pati sa gusto, Ano? 85. Sa gusto mo kasi ba tapos ng Ako yan. wala ganyan. Pag pinag-ride na sa mo, mura din po galayak si mong mura din mong item ba kayo. Sabi mo ko nga ni Tom, di ba sa tanan? 3,000 na labay yun. Mga 4,000 na. Parang pangrando ako mga morado ba ya? May mga ito nag-aralan. Eh, ano may nakakato to? Sige daw. Di ba makakita? Ano?
Tawag. Pero, ha? Ikaw. Ano dito? Basta talaga na, di ba? Yan, naman sa nai. Isang po. May manipulation kami nga. Pangayot na yun eh. At ikaw, hindi ka sa bato. Ha? Hindi ka sa bato. Nabaglaro. Ay, pinala sa'yo ng lakas. Ito po ako nag-dentist. Ito po ako nag-dentist sa dentist. At kasi may dentist. May size na everyone na daw.
Ano ba natin? Ano? Ay. Ayan, friend. Oh, dito. Like? Oh, bakit mo lumari kaya mag-get? Ako naman, yung pala ko kaya ako, pabalik mo. Huwag siya ako pala. Oh, oh, kaya pa. Ano yung simple? Ano yung simple? Eh, bakit mo kami din yan? Sa ano ba pala? Kaya yan, di ba? Papasihin na. Tama. Iya ko yan, may kita ko yan tabi. Hindi mo palitan sa mga Pag yun na. Ha? Hindi na. Di ba? tao na. Ano ko yan? Ano ba? Ano ba? 5. Ano lang tayo yan? Tulo.
Nasa tamang taon na dapat si ano, siguro sana all. Kasi hindi, siguro. Kasi pinili Luna. Nasa tamang taon na pagkagaya yung tayo. Ay, pwede ko. Babalik niya mga SBI. Pero, sa ano na, sa bakasyon. Ginanong ba naman si Pat?
Yung mga pasyat ko. Wala, makulit ko. Madami lang to. Pati na, ano, pati sa ano, iba, pati sa ano, ako kasi kung ay, mabuhay, kaya abot si Erden. Dahil, ano, kapag bang 65 ako doon. Ay, kabibira na sa Ano pa, bro, ba di ba niya? Yun, magkilala ko. Ako, ano, tapat na ako dito sa ating pagkakas, di ba? Ngayon, sabi sa mga ngayon, ako, Ano ba, ilan sa ano? Sa ano? Kiraan. ang inaman ng ganang ano, pagkaon, pinamig ng ano, ang ano yan, ang ano, balong bilaw. Kapatid, makarilog mo, hindi mo naman ito baga. Umagon, makalugin ka ba? Umagon pa rin. Gamit na gawin ito. At ubos mo lang dahil, hindi ba lang ginasirme? Marado na. Yung mga mata. Buhay. Ako tayo'y magkaakbay. At dahil lahat. Paano nga yun? Nandito. Ay, Ito mo sinusunod. hindi mo din Rugby?
Wala mo sa bago pa. Sabi ko sa'yo, laki ng tulog. Pag kinumuro na po mga pumimig ka. Bagwan. Ito na, wala ako ah. Tinawaran ako. Ay na. Ngayon. Ayun. Wala. Wala. Wala, tapos nila. Diba, magdala pa lang si Luz. Si Luz, diba siya kapag ganun. Ganda nila. Sipat ka kayo pagbalik sa Otipat. Sipat. Hindi nakalaban siya. Nakalaban siya. Tapos, kailangan na. Remember, stage, remember, I'm really enemy, sabi ko. Oh, I know you're fast, ako sabi niya. Yeah, but can we be friends? Sabi niya, can you help me? Your enemies, my enemy too. Sabi niya. Ano yun? Nakalala? Hindi ako. Ang bubo naman. Ay, garayan mo ba kasi ito yung rayos ka ta? Buti na sa itong coins. 5 na sana. Kung yan sa puno pa. Gawin na mo. Ay, kung wala makauta. Ano po ano mo? Utang ina. Hindi ako takot eh. Kapakailangan. Para di pa sila kaya. Pero di ko pa magkakot. Hindi mo na. Para. Una ko ba siya? Ito. Oo, una ko ba siya? Why you want space? Ha? Eh, nasigaw ko ng mabay eh. Jepe, ano skin Jepe? Nakulong ito ng skin ito. Anong skin? Anong kulay? Tulungan ni skin ito. Ano? Tulong skin ba? Anong mga kulay? Hindi ko pa aram. Ewan ko. Bakit di sinipe? Bulit ako, bulit ako. Di mo na pero ako yung skin mo daw. Ako tingnan yung Hirap. Hirap ko na. Hindi ko ka na yun. Hirap. Hirap. Hirap ko na. Sige, sige, sige. Hirap. Ikaw ay kanayin po. Hindi na pag-luto. So nga yung plito. In the car. Ikaw ay kanayin po. Buwang ayun. Hirap. Eh, ano gusto na kanya rin mo? Ano mo gusto na kanya? Kasi di ba? Tuloy siya. Oh! Kasi ano, so YouTuber na pangalan Rex.
Siguro mo, di ba naman sa little boy? Ano na nga yun? Mga takot sa kuya, ano? Utang digwa ang hayop. Cheater! Ayun. Ito mga cheater, oh. Okay na nga yun ka. Oh! Oh! Ayun ka! Hindi ko na sumagi. Nag-ground ako sa Mumbilya nga yun. Nagiling ako ngayon. Dahil matipasak sa panganipa, kung makasilaw ko na ay puta nakapdag kumbaga, tangkas magay yung alba ka naka-stay. Puta nakapdag ko sa bulsing at kirsikis nga. Mga dahil ano, tangas malala. So, nakikiga ko nga. Nerve. Ooh! Tignan mo. Pag-ibong nga ka, Zeno na sa Zeno pa. Ano? Pag-ibong mong balo. Asin ka? Nakakrate na ka sa bago kaso. Eh. Ooh! Sayo, kung naman tanggapin. Yung mga nilo ay hindi mo nila nagsayo, kung nagsayo mo naman yung rayo. Hindi ka ba? Siyempre kaya nga yung barkada first. Panginoon. Ano mo naman ang pindadali? Dapat na kaya ito na ito. Sino naman ako? Yan, dumi lang ka lang dito. Eto, ngayong gabi. Kuha ka mga ipo. Pulot mo na nga yun. Pulot mo na. Dali mo ito, pre. Sili na kesa. Like ka ngayon. Pag ako tinamaan na yun,
lain dito pati Tungkol sa dito ay titig ba kung kumain pa mo. Ito ba? Ano, may spam na yan ng bari. Huwag pa nyo. Gago. Tama na. Ala! Hindi na ako muna dyan. Yung pag-ibig ko, Ba mo pinag-luluspi. ano ka, sa prom? Yung ano, ang Oo, mag-video sa prom. yung nga sa prom namin, ano, nagluluso, ginibuso ko yung kandat na t-shirt. Uy, rot-rot. Rot-rot tayo bro. Oh, okay. Mubira ka, be? Kasi, pinakala na kayo nula. Ha? Pinakala na kayo nula. Ano? Kape? Kapal. Martin? Ako, sa lang ito ko. Kumon. Kumon ba kita? Pero may lang na rin. Pero ano, pinanito ko kayo ni Tapos, nagpupudo ng video. Hindi nagpupudo. Yung PTR. Ha? Tapos, may pala ka dyan. Ano naman? Yung 35. Isa na tayo. Yung ano? Sabi niya sa pagkain. It's Raker. Masapin, masapin. Napang talaga nga, pag hindi ako ginagamit, pinawara rin ko. Pero kung hapon, Wala na pala. ako po video. Oo. Gusto mo coffee oh. Natulog ka na? Gusto mo bumalik sa... Tama. My turn.
Ito rin ka na ako, parang magaling ka. Pulgar na nga yun. Pulgar yun. Dahil mo magalang ay isda. Ay isda. Kaya ka mo? Ha? Ngayon, nakainigibakmak ako ngayon. Utang mga bubo. Gining karte ko, ano? Ako. Gini? Yeah. Gilaw sa karte. Ay. Iwatan. Ay. Dalawang. Gini? O, karte baga. O, yung baga, yung mga ng karte, o. Yung Oh, kadang kawan di siya rin. Ito, pero ito. Ito, o, karte, o. Tangan. Okay naman, o. Ilog na ba naman ang ano? Ganun pa rin protein niya. Ay, ganun. Piti, sabi mo piti. Sabi. Binigyan ko yung page niya rin sa tutorial. Leadership ka dyan, ay ka. Wala na nga. Pero may ka siya. Nagtuturo na ka siya. So, tapos sila. Don't slide. Sabi mo ano, help me. I need 10 more toys. Sabi mo, Hindi ko 10 lang. more. Don't try. Diba, mga kaibigan mo dyan ito? Oh, gagan. Obat. Kaya ka rin. Yan, sabi ko, gusto mo ba What? Emission Benjamin. Ha? Red Bull.
Matapang na mag-pay. Sorry po. Orang pernah harap pernah kita gitu, kita gitu kemudian Ay, gumana ka na. Matapang na naman. Hindi, hindi. Kaya pwede mo naman ako nakapagsabi. Ayaw, ako na pinag. Nakakongpyo. Pagka, hindi po ito bilang nakabagado. Ganda, mga Baba. Tapos sabi, balik ko sa Pinauto mo sa kampuga, hindi na inako ko. Napakarin, dyan, ano, Bad, over mo ba? Sabi nga naman, sige mo. Nag-is-is baga? Overthink ko ay pa. Ay sa'yo ko yung Isay. hindi na. Ano? Ay, sus! Para klase ko. Bakit joke? Is ano ito? Aduh. hindi ko na kasi nag-iit pero di, That's why focus on life. lalo, Ako si Say. Ano? bubuhat story. Silang pangalan, Ano mo? Kasi lasa ka rin. Ano sa barangay mo? bang nasa barangay. Yung mga margin, ano nga yun? Kaya niya,
Baby ba? Wala. Yung pati mo ba? Oo. Bago. Nga. Rapat. Sabi yan kayo. Lagi siya yung pala. Sabi mo lagi siya yung Mary. I'm a bayo. I'm a bayo. I'm a bayo. I'm a bayo. Sabi na. Kunti nga nito, ah. Tawag na ng Discord, ang Discord. Wala. Mga wala din. Wait ko nga. Napapatira ako tayo. Puta dua. Ako. Wala may. Ay. Kasi magkasap kayo sa silat niya. Matawad si Shirley. Wala isang kaya. Bakit lumayo ka?
Yun dyan. Admin ako, admin. Admin. Ang admin Discord. Admin ang admin. Tagal ko, please. Admin mo, admin Discord. Ano admin? Namumay ka. Gusto mo ano? Yan ba yung puta machat na naman yan dyan. No? Mic up, mic up. Yun lang. Or,
bulat ko. Bulat ko. Ay, hindi mo. Kuya mo, kuya ka. Hindi, wala ka galang. Alam na lang, nakabili yung sa Kung wala yung mo, hindi lang mo. nakabili yung sa nak. Kaya yan. Ubus ko naman eh. Di ako stalo. Ka na wala. Namuhay ka na sila. Ano? Uy! Gusto ko kapag ng mga Pinapilo ka rin ko. Nakita mo siya. buso pagay ko mga Puta Gigi ka?
Puta ko bang ka? Uy! Oh, kita mo yun? Yun. Ako ka ba nga? Hindi ko gamitin yung Discord ko. Sino lagyan din natin to? Ingat na. Bye. Gila. Alis ulos. Ay, Kapyo. Pag na ano ko, Kapyo. Pag na ano ko. Wala. Yan o. Wala. Ano dyan? Wala dyan. Ano yun? Perito ko. Kumaga. Uy! Uy! Yata mo safe. Uy! Yung tinitiro. Ang pilo na. Ano ba yan? Ba't daw yung... Ba't daw last chat si... Buwan. Hindi pigil. Natin mo dyan pinag. Dan. Nakakala sa labas ng Buwan mo. Dapat mo.
Nagpupunan naman ay. Nagpupunan naman. Ang kasi ko sa nito, bawal mo tulungan ito.
Kamay. Ayun, pag ginawa ni Bisang Christian, baga mo kung Jerome. Christian. Ang Jerome na ito, si Sean. Ano na ko ito si Sean? Ang siya na ito kay Jerome, si Sean. Oo, ni si Luna, pinili Luna. Sabi mo yun, Jerome. Uni nga yung ikaw, Christian, baga, napulga, kasi Sabi mo sa ano? nakapagito ni Luna, Sa parang gustuhan. Sa gustuhan. Hindi ako nag-appeal. Ang nakaroon. Para lang sila din. Mabigay na din. Balay. Balay. Kaya pagkatapos. Sabi kong jeep ko na ano. Ano siya no? Uy, naka-more blocks na naman. Uy, dagdag ka sa aking koleksyon. Diba? Hindi na ako. Matod na pero bakit di pa ako. Ano po? Bakit? Dumana ko na pala sa. Dili mo ko ba ba ako ano. Hindi ko yung nabulong sa duwa. Kampal. Yung mali lang. Nakakayos na yung pagkakamit ko. Hindi ako kasi
Utang inang hayop, pag-anak kong hayop. Ano na nakasta natin puta? Ay, napunta na. Yan. Video God. Video God. Uy! Ikulas na. Ikulas na. Utang ina mo. Bon. Wag na mo na. Ay! Utang ina! Shit! Ano? Utang ina kasi hindi naman. Nice one! Respect sabi sa tre. Nanalo na daw. Ah! Dala mo nga daw kung Bukol, bukol, bukol. Sa kapunta, balas. Bukol ka na pa rin ito. Sa kapunta, di mo na. Iya pinili. Ano mo? Hindi yan eh. Hindi ulo ka na pa rin ito. Si Kuya talaga, ibo ni Kuya. Ibo ni Kuya sa pintuan. Ibo ni Kuya sa pintuan. Ibo ni Kuya sa pintuan. May babae, gano'n. Itulo mo lang. Man, Easy. wala kuryente. Ang sabi nga ni Maratas lamang. Dati sa hayop lang. Dito dapat iyahan. Sabi nga, nagpadadagan ako. Nagpadadagan sa butla. Yung ano. Butla. Panas ako sa'yo. Nakakas na kamo. May bilang lang sa prapo na kaadyo. Sinadabog, pinagbalik na ano. Pero, umiingatan mo ako kasi ingatan kita. Kaadyo, malabay ka. Pero ako rin ba ganarin ka? Every virgin day, I'm still with your favorite person. I love you. Ulul!
Bawal na nga eh. Tama, siyempre na kapag-kapag na Puta ka talaga, hayop ka. Tapos, yung system. Tapos, notice tayo. Ento! Puta talaga, tapos ako din. Putang ing! System ako nga eh. Ay, hindi niya na Ora, ganti na yan, no? Inutin na rin. Sige na yun. Ay, sige. Tara. Yan. Hindi, pagka niyan rin, magulit ka na daan. Ang pinamong ayos ka. Okay. Ah. Parut, parut. Mas si pare. Utang ina. Apa? Ano? Utang lang pa. Siguro ulit siya.
Ha, pero black na nga si Red. Nakarita na ako dito na 10,000 nakabakaya ako sa kanya. Inalong mo ko sa Sinarami, sila, Ay, nag-roblox sila sa bago. Teka sila kapwa ko. Shoot! Ay, diba ako? Nandun yung araw kay Lord pag meron kinay. Nakapatay pa Lord mo, kamot ko! Takina mo. Putang ina. Ano ito? Ay, puti. Tatay ko ako dumununit mo sa nakurog mo si puta. Give it a life. Wala ko ilayo sa akin. Kina-review ko na niya ngayon. Ang ina mo, crazy. Ay, pumunta ka na, ikaw ang katuwa. Ano. Ay,
tutulong ko nga yun. Yay! Don't be great na. Ito kinikilo na. Yan mo pagod na. Tigaya. Ang gusto ko, sabi ko sa kaya love,
Pasirap siya. Tingnan ka mga pasabay. Tingnan ka pasabay pa. Tingnan dua tabi. Ito, ako tubig ang ininom mo. Piso. For a piso. 4, 6, 8, 10. Salita mo. Mamira yan. Ang piso pa. Ayun, dos pa to. Fencing. Ginaw. Arang bilhin lang. Ayun mo. Makabot nga niya. Ano ni? Ginunting ko sa mga pangarap. Gata mo ito. Narakit ba? O hindi ko medyo tawalini ko na. Warak mga sulat din. Sabi lang sige. Ang number yun, ang number. Wala ito mo sa mga. Sige, ito lang. Ano ni? Hindi lang pero makito. Ay, go ako kayo. Ikaw ko kayo. Oo, ano mo sinili ka mga? Ikaw ko ito kayo ka. Ba't na isay mo? Gusto mapasiro ka mama. Lagay, dito man, lagay, pero kalakaw daw ako. Ito mo lang hindi kita tago pag ipigli. Kalay, kapansin. Hindi na lang ako. Atla. Hindi. Pero mapasita.
Pinsawan. Yan. Anong kuha ko mo ng tubig? Anong kuha ko ng tubig? Kapit life. Hindi ako na rin. Agaw ko panggi. Agaw ko panggi. Kapit life. Naparang ko pala na. Hindi na, huwag gatas-gatas sa pangasa ng hayop na. Ano yun no? Si Magay Bulat ano. Hindi mo nga siya iba bulat sana. Si Magayan namin. Iba dahil. Baka naging ngayon, binigyan siya. Ayaw, paglugot lang yun. Alam mo yun. Suko na. Suko na ko yan. So, wala kayong klase mo dyan. Lalaki naman yun. Bulat ka.
Ang sakit ko. Ako na, ano na yun ako. Alig ko ba yung araw? Bulikat. Kabando ko nila kay Japan. Ito, maantar na pamuti. Bawalan yung maano. Galang bakira. Bawalan na hindi na iba. Sa ano daw, sa ano? Ito, minsan ka. Hindi ako may bagong ano. Hindi ko bago. Libre yan. Ano niya ako? Robot ko loob. Nalabas na. Iya ka na ba? Yung daan. Hindi ah. Gusto kaya alin ba? Gusto ko yung ako.
Right, bakit sila? Isang kalaban dito Isang kalaban mo, Roy. Dahil, ayan. Sino yan? Ilan yung gusto ko kumain mo? Ay, ano? So, wala ko lang sorry. Bukan, iba mo nagdadasay mo. Ulit ako. Ano mo,
Hindi, bikini nga yun. Ay, ala! Nandun mo pala lang. Oh. Kinakulong ka, white naman. Isikan. Pakain lang kayo. Wala na nanalo bro. Wala ko dito. Diba ka doon? Wala na nagkaroon na. Ay, wala na. Sabi ko wala na. Uy po. Wala ko na. Wala. Why you pa? Oh, yaman. Tangay si Manalo. Kaya nagsabi ko nila na naman ako. Ako. Huli na! Diyan na pala magtago. Tangay mo. Tulog ako. Alin mo ba? Uy, God. Ikaw ko sa likod. Sinaway ko sa gilid mo. No. Ano ba na sila mo? Ay, lakad? Sila ko itong tutulog ako. Ano nila na no? Nabulong. Hello? Wala ko tignabangan, balik na ako. Ako yan.
sa kanya. Suswerte! Wala marang nagkakaroon na rin. Bakit kasi ako sana? May pangaran. May pangaran. O kasi parang ako nga. Ay, hindi na gagawin. Ay, yan! Ano nakapula doon? Ito! Lalong! Saan? Ilalapag mo para ko. Ala, tubo! Ano kami itong skin na? Ano ka nag-link? Kinakalaban ka. Ha? Ito, kay ano, Dominic ito. Pinatuloy naman lagi eh. May gawin siya. Sabihin nyo, kinakalaban mo na. Tapos sa kuya? Wait lang. Makikita mo na na? Unan? Wala? Wala mga kapwisit. Yung tumatyo.
Nakakuha ka na ba? Basta yan, madali sa sabihin. Ay! Ano? Bullshit! Nakakunan. Sino na kayo? Wala po kayo? Ay, kain ko sa nago. Wala na yan. Nakakuha mo, gagpa mo nga. Ano ka na kayuan? Huwag mo kainis? Iba ko, sana ba ka? Sabi ko. Yan na na eh. Mati. Yan na na classmate. Uli! Kaso! Pero paano to? Ano? Manhid! Hindi ko tayo. Manhid! Hindi ko may kalkulik kayo. Ano? Yung klase yung kayo.
Balikan mo buhok na yun ka. Uy, good sir! Muna sa news na. Ulo-ulo ko sa inyo. Leon? Ay, saan eh? Ay, inipig. Ako. Ang aking sini. Permiso. Yan, yun ah. So, ganito po, ano? Ayan sa kuya, ano ako. Minayos ko naman dito. Ikaw! Ano nga hindi kasi? Creation. Pagkadalian! Pagkadalian! Pagkakainan! 6,000! Alat ka! Ano? Ano sa kuya? Ano? Sa baon? Pares lang? Hindi ka daw. Mabukuan. Ang darkinig! Sana na iba. Yan. Tapos, sana skin pa. Kuya na, ay, di si Black. Wala na? Ito? Wala dito? Dito? Wala dito? Basta kung nakadibis na ako, yung mga ibigay. Uy! Oh, makaya kayo mahirap ka. Ay, baka. Ikaw makaya kayo. Tara mo na. Ha? Kaya bantay niya. Kaya bantay niya. Ha? Ikaw mo nga ninahin ka. Binakta ko na mga. Yun o. Yun lang. Wala mo ka right leg. Ano pa pa? Nice. Yan. Alam mo ito. Pababa ako na boss. Ay, kumala. Tutang. Ano, nagtatang ako, tatarang ka. Ay, school. Anong biscuit? Dugo. Ako kayo. Wow! Kasi ba yung panan? May tinapay. Ano na ako gabi? Ay, tayo. May tinapay. Buwan. Ha? Buwan. Sino yung meron niya? Ayaw mo sa pagkakas ako. Baka na bumangkawang nila. Ako pa na. Hindi mo talaga gawin. Ha? Dito. Ang pala ang sapatos.
Kasi may parang walang dyan. Ano, tuwa-tuwa naman pa na? Nadala ko sa kuya. Dahil ako po. Wala ka pa na na. Ano yun? Hindi ko kayo. Ha? Yan, magkulang nga na yun. Ibang panak. Kaya tayo doon ang parang. Ha? Sabay ba? Kala ko normal. Ayun pa pa na. Ano? Ano ba talaga ako nag-iantaro? Balik kami.
Galit mo yan. Hindi, important. Naghanap ko na ng idea yan. Uy, tayo na ako tayo. Sorry. Sige na lang ay kakaldi niya. Alam ko pa lang matay. Ay, puti ka kasi ko. Okay, lunta na ako patalo na. Patuloy mo niya. Tingnan nga. Tim! Naubuto ng araw ko ayos ka! Ako na ko ay. Ako ko ayos ka! Ay, Alis ako pala yun! Pinalo isang tapos ito. Kulay ko! Pala yun na lang. Ako naman mo. Ano? Sumanagal ko! hindi ko napakuha ito. Kaya magsagot na mo. Kaya Birthday! Birthday! Grupo. Punta ka pa na album! Ano? Bibigawin pa nga. Ninangayin ko! Sino ba ito? Ano? Kailangan sa doon na. Ninangayin ko! Yan ang maganda na. No? Check shop. Ay, bakit ko ba mag-ipag sa atin? Let's go. Uy, tulo na kita. Ito kasi sarap sa'yo. Uy, pa doon sa mga tulo na kita. Tulo na kita sa'yo. Nakatawa mo ako. Dito na nga yun. Ito! Uy, kabaya. Chill. Luto mo. Pupunta sa loob! Pupunta sa loob! Yan o, tulo na kita daw. Oh! Tigil ako ngayon. Wala mo ako nakalulog pa. Ha? Uy, ano ba ang tulo? Tulo. Wala. Ano siya? Ikaw, ano ba pa kasabi ko? Naina, nakulo na na! Naina! Hello! Sino nang nag-video? Sino nag-video?
Bibi pa nung Inayaw na hindi kami mataas yun. Hindi naman anak. Tignan, tignan, walang ganun pa. kain. Sino? Ano, pagdadalisan. Mag-ambis ka na na. Sabi ka na ng mga bala. Pwede na niya, ewan ka magsipaw ng pao. Ano, gamay ka ko na. Ay! Ay, kasi ko si Manay. Kaya ko, nagsilapit ka. Sige, wala ko rin Ano tawag? Tignan na daw. Dito sa taas. Ano ba tingin mo? Ako, ilang ka kasi magpapa. Gusto mo na hindi tayo. Uy, ano, Hindi ko talaga ko talaga nanonood sa papunta na. Hindi ko talaga talaga yun. Ano ba yun? Natakulit ko rin ako rin ako. Hindi na nanuhuli na pala sa sarili ko. Ano? Sinasay ka. Dali mo ang sinawa. Nakapal. Ako nakapal. oh, dabay ko sa Alam mo ko din. Uy, ano ka? Alala ko. Ako pa ka sa lalay. Pagkulit sa kuya. Nagawa sa kuya lang.
Sino to?
Sure. Ni mama friends ka na. Picture. Ay, picture ang kain kada kuya. Bubungay kasi yung dua na lang.
Nakakainin. Tama. Diba? Ako. Sen may nika ah. Dapat ginawa mo na. Wakan. Hindi ang mga ano nila. Ayan.
Oh shit, that's good. Bibigyan ka para tumulong. Oh shit, that's good. Pakulong ko lang dito. No, of course. No.
kita doon. Uy! Bogart. Hindi na po kaya lumaya. Ay, namusok-susok kayo pa na makol. Bago nga, Good trip lang tayo, guys. Out na sa awan. Ay, hindi ka pang ito. Ha?